So ayun, good day mga ka-mechanics. Meron ulit tayo ngayong tutorial sa tungkol naman to sa dual horn. Dual horn naman, at meron po akong ginawa ditong diagram para sa dual horn. Same process lang ng horn. Magdadagdag lang tayo ng switch. So meron tayong loud horn, stock horn, hollow switch, relay, at meron tayong battery and stock wire ng horn na dito galing dati. So mag-start tayo ngayon sa relay. Number 30, positive pa rin. Lagay ng fuse, 10 amps. And then 8586, doon pa rin nilalagay sa dating stock ng wire ng horn. 8586, connect nyo lang po yun. And relay, dito sa 87 magkakaroon ng konting pagbabago. Ang hollow switch mayroong 5 wire: positive, negative, common, normally open, normally close. Ang 87 ikukunik natin ngayon sa normally close. Sa common. Ang 87 tatakbo sa common. Ayan. Konektado. And then itong positive negative na to ay para yung hollow switch na to is may ilaw. Meron siyang kasamang ilaw. Depende kung saan mo siya gustong isabay. Kung bubusin na ka lang, doon lang siya iilaw. So, itong ginawa kong diagram, pag bubusin na lang ako, doon lang siya iilaw. Kaya nakakunik na yan sa common. Common na galing 87. Pag bubusin na ka lang, doon lang siya iilaw. And then ang negative ay body ground. Baliktad ata yan. Ang negative, body ground. So dito naman tayo sa dalawa. Normally open and normally close. Ang normally open, inilagay ko sa loud horn. So same process pa rin. Ang isang terminal ng horn pagsamahin and body ground. Ang isa naman positive, konektado naman ito sa normally open. Normally close, konektado naman yan dito sa stock horn mo. So kapag nakaselect to, bubusina yung pag naka normally open, bubusina yung itong loud horn mo. Pag naka normally close naman, bubusina yung stock horn mo. So ayun, meron ka ng loud horn, dual horn. Napakasimpleng diagram lang. Sa may hilig mag DIY o magkabit ng dual horn sa kanilang mga motor, sundan mo lang po itong diagram. Makakabitan mo po yan ng dual horn.